Hello sa inyo mga kailyan. How are you? Bale, kagaling ko lang sa office. Kasi may mga kinuha kong mga documents. And kailangan ko siyang i-submit sa mga concerned people mga kailyan. Sirado naman ako ng ulo dito. Good thing mga kailyan, no? Napag-utusan lang. May tip na akong 300 pesos. That is always good talaga mga kailyan. Alam niya na wala talaga akong pera. 300 pesos. So, tip lang yan mga kailyan. Thank you Lord. So ayun po yung medyo maganda-gandang nangyari sa ating araw ngayon mga kailyan. Kung ma-instant noodles o instant money yun. Kalahin mo ba namang nagbuhat ka lang ng coupon ba na may 300 pesos ka na? Wala pang 5 minuto mga kailyan. Kung siniswerte ka nga naman oh. Pero just to make have sense mga kailyan, alam nyo po kasi hindi naman po sa pagpupromote ng aking sarili. Yun po siguro yung kagandahan kung marunong po tayong makisama sa kapwa-tao natin. Kung maganda yung pinapakita natin sa kapwa natin, kusa po nilang ma-appreciate yung ginagawa natin. And it's not all about the money mga kailyan na binigay nila sa atin. Ang nakakagaan po sa pakiramdam doon, yun pong nalaman natin na kahit papaano may nakaka-appreciate po sa mga ginagawa natin mga kailyan. At ang may papayo ko lang mga kailyan, we should build up a good relationship with other people. Kasi sa ayaw at sa gusto po natin mga kailyan, darating ang oras na kakailanganin po natin yung tulong ng kapwa natin mga kailyan. So just a simple thought from your Manong Ilocano mga kailyan. But syempre ang main content po natin ngayon is pagluluto ulit. So ang recipe natin ngayon mga kailyan is sinigang na bangus sa santol. Something hindi ko pa naluluto before. Let's try it ngayon mga kailyan. Start na po tayo sa pagluluto mga kailyan. So ito naman po yung mga ingredients natin sa ating lulutuin ngayon mga kailyan. Una, syempre itong ating bangus mga kailyan. Yan po siya. Then yung ating santol. So depende na lang po kung gusto nyong tanggalin yung buto or hindi. Then meron din po tayong kamatis, sibuyas, tsaka luya dito. And sa mga gulay naman, meron po tayong ditong pinaghalong talbos ng kamote tsaka kangkong. Bali nakuha po natin yan sa Skull Garden. Then meron din po tayong talong. Hiniwalan po natin siya sa maninipis na bilog. Yan. Then meron din po tayong sitaw, okra, tsaka sili. Yan po yung kabuuan ng ingredients natin mga kailyan. Proceed na po tayo sa pagluluto mga kailyan. So ang muna po natin gawin mga kailyan, maglagay lang po tayo ng tubig dito sa ating kasarola. Tansyahin lang po natin. So, para sa akin okay na po yan. Then pakukulan po natin itong ating kamatis, luya, sibuyas. Sabay na rin po natin dyan yung ating santol mga kailyan. So ilagay na lang po natin dyan. Gagawin po natin dito mga kailyan, pakukulan lang natin to hanggang medyo ma-overcook po yung santol at saka kamatis natin. Tsaka po natin ilalagay yung mga ibang ingredients natin mga kailyan. So takpan na muna natin mga kailyan. Check lang po natin mga kailyan. Medyo durog na po itong ating kamatis. And medyo malambot na rin po yung ating santol mga kailyan. So pwede na po natin ilagay yung ating bangus. Lagyan na po natin itong ating bangus mga kailyan. Takpan lang po natin ulit. Pakuluan natin siya around mga 5 minutes para maluto po yung ating bangus. So yan mga kailyan, another checking po. And okay na po yan. Pwede na po natin ilagay ngayon yung mga ibang vegetable natin mga kailyan. So pagsasabayin-sabayin na po natin itong ating sili, sitaw, okra, at saka yung talong natin mga kailyan. Then maglalagay lang po tayo ng konting asin. Tansyahan lang po. And konting pampalasa. Then haluin lang po natin ng konti. Dahan-dahan lang para hindi po madurog yung bangus natin mga kailyan. So
So yan, takpan lang po natin ito mga kailian, and pakuluan natin siya mga around 2 minutes lang mga kailian. Takpan lang muna natin. Ayan po mga kailian, after 2 minutes. Ayan, okay na po yan. Ilagay na po natin ngayon yung pinaghalo nating talbos ng kamote tsaka talbos ng kangkong mga kailian. Hindi po natin pwedeng i-overcook yung mga vegetable natin mga kailian kasi hindi masyadong maganda yung lasa kapag overcook. Tikman lang po natin mga kailian kung anong kulang sa lasa natin. So para sa akin po, katamtaman lang yung lasa. Uluto na po yan mga kailian. Hanguin na po natin para may present po natin sa inyo. Ito po yung recipe natin mga kailian. Ito po yung sinigang na bangus sa santol. Then meron din po tayong mga vegetable. Naglagay po tayo ng sitaw, okra, sili, talong. And naglagay din po tayo ng talbos ng kamote tsaka talbos ng kangkong mga kailian. So yan po yung kabuuan ng ating recipe ngayon mga kailian. So hanggang dito na lang po mga kailian. Thanks again for watching. Please subscribe po sa Manong Ilocano channel. Have a nice day mga kailian.